Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, papaliwanag ko lang itong atin to international para may idea kayo mga Yinyens kung ano itong atin to international. Ito isang kumpanya na may negosyong hatid sa bawat isa at may mga produkto na para sa kalusugan ng bawat isa. Ang ibig sabihin ng atin to mga Yinyens, alliance, teaches, inspires, nourishes, and transform others. Alliance mga Yinyans, ito yung pagkakaisa. Teaches, nagtuturo. Inspire, nagbibigay inspirasyon. Nourishes, nagpapalusog. Kasi mga Yinyans, ang mga produkto ng atin to international ay nagpapalusog. Nakakatulong sa karamdaman ng bawat isa. And transform others. Ibahin ang anyo ng iba pa. Kasi mga Yinyans, yung iba rito mga Yinyans sa atin to international na bago na ang buhay. Ang pangalan sa baba mga Yinyans, Ronald Simbulan, yan po yung may-ari ng kumpanya. Ang nag-iisang may-ari ng kumpanya. Babasahin ko lang mga Yinyans itong company profile ng atin to international. Atin to International is a Filipino-owned business that was founded with a strong desire to promote high-quality products that were inspired by Filipino culture and would be beneficial to beauty and health. The business offers a distinctive platform, distinctive mga Yinyans, katangi-tangi. Isa na ito mga Yinyans yung daily payout nila na in cash ng income ngayon, kinagabihan makukuha mo na agad. May panggastos na. And creative approach that aids our entrepreneurs in achieving greater financial security. We have every confidence that this organization, which was founded in 2022, will create a new trend in multi-level marketing. Ito may yan yung last part, will create a new trend, bagong uso in multi-level marketing. Sasabay sa uso mga Yinyans o gagawa ng bagong uso, will create a new trend in multi-level marketing ang atin to international company. Ito naman yung mission and vision ng atin to international mga Yinyans. Basahin ko lang. Mission: to provide high-quality products that would improve the overall health and beauty of mankind. Vision: to establish a new trend in multi-level marketing by forming an alliance that will teach, inspire, nourish, and transform all aspiring entrepreneurs around the world. The company owner. Basahin ko lang mga Yinyans, yung sinabi ng company owner, ang nag-iisang may-ari ng kumpanya, Ronald Simbulan. Networking business is the best way possible to achieve not only financial freedom but time freedom as well. Ito sa isa sa mga nagustuhan ko sinabi niya mga Yinyans. Tama mga Yinyans. Ang network marketing business ay hindi lang financial freedom but time freedom as well. Meron itong mga Yinyans. Hindi lang to financial freedom ang makuha mo dito, kundi time freedom. Kasi may Yinyans, ang pera ay pwede mong kitain yan. Ang oras ay hindi mo na kayang ibalik. Kaya napaka-important yung mga Yinyans na meron tayong time freedom. Mga Yinyans, ito naman yung legalities ng company. Ayon mga Yinyans, yung mga permit, DTI, BIR, ang dyan, napakalegal ng atin to international. Ayon mga Yinyans, yung mayor's permit. Yan mga Yinyans. Kaya pag nanegosyo mga Yinyans, kailangan legal. Ito naman yung mga hub operator mga Yinyans. Nagsimula ang atin to international mga Yinyans. Founded 2022. Mayroon ng mga hub operator mga Yinyans. Last year, sinimulan ang atin to international ni Sir Ronald Simbulan. Ito na yung na-create mga Yinyans na hub operator. Meron sa
Mayorga Leyte, Tacloban City Leyte, Hinulangan Southern Leyte, meron din sa Tanawan Leyte, Tacloban City Leyte, Tanawan Leyte, Banawa Hills, Guadalupe, Cebu. Meron din sa Ormoc City Leyte, San Ricardo Southern Leyte, Tacloban and Samar, Dulag Leyte. Yung mga nabanggit ko mga unions, hub operator, yun yung mga barangay stockies. Ilan lang yung unions at marami pang mga barangay stockies ng ating to international. Okay mga unions, salamat sa panonood ng unions. God bless you everyone. More power. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. And sana naintindihan yung paliwanag ko na yan sa Atento International Company. And bye-bye mga unions!